Nangyari na rin ba sa'yo to habang gumagawa ka ng bagong Facebook page? Nilagay mo ang iyong page name, category. Pero biglang sasabihin lang ni Facebook na, "You have created too many pages recently. Please try again later." Paano nga ba natin ito maayos? Sa iyong cellphone, i-click ang Play Store. Then sa search, i-type ang Facebook Lite at i-click ang search. Hanapin at i-install ang Facebook Lite. Hintayin lamang matapos ang pag-download at pag-install nito. Kapag tapos na, i-click ang Open. Mag-login lang ng iyong Facebook account. Next, i-click ang menu, yung tatlong guhit sa may kanan sa taas na parte ng screen mo. Sa menu, i-click ang Pages. Sa Pages, i-click ang Create. Sa Create Your Page, i-click ang Get Started. I-type ang iyong Facebook page name. Then i-click ang Next. Sa kategory ng iyong page, piliin lamang kung saang kategorya under ang iyong page. Sunod, i-click lang ang Next para magpatuloy. Sa Do You Have a Website For, i-click lang ang Skip. Kung meron naman, i-type ang iyong website link at i-click ang Next. Sa Add Images to this page, i-click na lang muna natin ang Done. Nice? Nakagawa ka na ng bagong Facebook page. Salamat po sa panonood ng ating video. Sana po ay nakatulong ito sa inyo. Do not forget to like and subscribe para sa mga updated tutorial.